nahiya. Arnold at Vicky, nasa tapat na namin mismo itong truck kung saan naglalaman itong labi ng dating Pangulong Cory Aquino. At may mga tao dito sa gilid na nagsasaboy ng mga bulaklak dito sa mismo Cubao at yung napakahabang air ladder ng fire truck dito ay nagsasaboy na ng confetti. At talaga naman hindi mo na marinig dahil sa lakas ng hiyawan ng mga taong narito. At Arnold, at rin sa pagkakataon ito ay in-release na ng mga naghihintay dito ang mga logo na kanina pa nila hawak-hawak. Ang mga dilaw na logo na ito ay may mensaheng maraming salamat, Pangulong Cory. At 1,000 logo ang itinalaga dito at ang mga ito ay unti-unti nang inire-release papunta sa langit sa akibat raw nito ay mga dasal at pasasalamat para kay dating Pangulong Cory. At nasa tapat na natin, Arnold Vicky, yung poster kung saan naroon itong kamag-anak, mga anak ng dating Pangulo at binuksan pa nila bahagi ng bintana at may inilabas itong isa sa mga apo ng dating Pangulo at personal na nagpasalamat sa mga taong narito. Sinundan, Arnold at Vicky, ng mga tao itong poster at hindi yung mismong truck kung saan naglalaman ng Cubao. Ito yung kanilang sinusundan ngayon kung kaya talagang nagsisikip at napakalubhang delikado dahil magkakadikit na yung mga sasakyan sa likuran. Pero talaga namang sumusunod pa rin itong mga tao at kita gustong parang alon na gustong ihatid itong mga kamag-anak ng dating Pangulo papunta dyan sa Manila Memorial Park. At nakita natin ngayon lang ang pinakapanganay na apo ni dating Pangulong Cory na si Vicky at binuksan niya ang kanyang bintana at meron siyang hawak na bond paper at nakasulat ang mensaheng "We love you, salamat po, ito na po ang taon ng pagpapasalamat ng pamilya